Okay guys, so good afternoon. Ito tayo ngayon. Sideline tayo ng mag-ayos ng bike. So ayan, nag-repack tayo ng bearing, ball bearing. Hindi na lang natin nilagay yung housing. So ayan, so tinanggal ko yung sprocket, nasira na. Ayan, palitan natin ng bago. Ito yung bago niya, yung palit. Hindi, so star na brand, heavy duty. Yung dati kasi dyan guys, hindi na siya nag-free wheel. Tigas na kahit pedalan mo ng paatras. Ayan. So medyo luma na tong bike na to. Pero naayos sa atin. Kunin tayo ng sprocket. Tapos mga bearing. Ayan. Ayan, bago nirapak natin ang bearing. Sangguin na tayo ng grasa. Ayan guys, namalik na natin yung cap ng bearing para hindi siya mahulog yung mga bulitas. Ayan, so kakabit na natin yung sprocket. So ayan na guys, nakabit na natin yung sprocket nya. So kakabit na rin natin siya sa frame para ma-testing na natin. Kikita ni Bibi po natukuhot. Nag-aral